Naghahanda ng iba't ibang ahensya po at tanggapan para sa posibleng epekto ng Bagyong Pablo sa kasalukuyang binabantayan sa loob ng Philippine Area Responsibility. Naka-alerto na at deployable response group ng Philippine Coast Guard kasama ang kanilang rescue assets at kagamitan para sa agarang pagtugon sakaling magkaroon ng emergency. Nauna na rin naglabas ng abiso ang mga lokal na pamahalaan upang masigurong mahigpit na pagbabantay sa kanilang mga nasasakupan, partikular na sa mga tinukoy na hazard areas. Pinayuhan din ng mga barangay councils na makipag-ugnayan at makipagtulungan sa mga otoridad para sa mabilis na operasyon at posibleng paglilikas sa mga residente kung kinakailanganin. Nagpapaalala din naman ng mga tanggapan ng pamahalaan na iba yung pag-iingat ang dapat na pairanin, lalo't patuloy pa rin bumabangon ang rehiyon mula sa pinsala ng mga nagdaang bagyo at habagat. IFM News. IFM News. IFM News.